Team Chris's UAAP players are Jeron Teng, ka talaga pumili. Binuha mo si Jeron, tapos susunod na binuha mo, Chris Newsom. Siyempre hindi lang pwede puro talent at galing. Kailangan walking din. So we have Jeron Teng, Chris Newsom, Mike Tolomia, and to round out the UAAP list for Team Chris, Kevin Ferrer. And luckily, bro, eto kumuha na sa UAAP, dinala niya pa yung pinili na sa NC ngayon. Madaya. Also for Team Chris, Zach Nichols. Yo. Zach is from Arellano. Arellano. Yung sa'yo naman, tingnan natin yung lineup mo. For Team Mark. Ako na. O sige. For Team Mark, Andre Paras. Oh. May ganyan ka, may ganyan ka, may ganyan ka. Pero puro kasay. Bro, Chinito. Bro. Dito ba? Bro. Diba? Ang dating na, Benji Paras lang yung dati. Diba? Ito yun. Ayan, ayan. Oh. Ayan. May panapatin na mo. For Team Mark, Jericho Cruz. Ay, katawan niya Brad. Ay, yung pangpanggang pangpanggang. Grabe ka man. Also, for Team Mark, Baka pwede kita po sa dito. Ayaw mo. Pwede pa naman. sakit na katawan ko, Roy Suma. Ayaw ba? Wala, wala. Okay, and finally, Nagpa-practice yun. nagpa-practice na. Oo, pinagandaan niyo. Finally, Job Pavillionar. Ano naman? Imagine yung kinukuha ko. Kita ko naman. Iba yung napapansin ko, iba yung strategy ng dalawa. Kung ano yung ano mo. Kukunin ko yung ano, Yung- kukunin ko yung style ni Coach Yeng. Physical na ako eh. Kasi may mga Rainer shine na pwede piliin, ha? Pwede, di ba? Okay, now that we've chosen, Chris, Mark, now that we've chosen your UAAP and NCAA players, let's go to the draft proper, okay? Let's go to the draft proper of the PBA. But remember, before we go to that, dun po sa merong mga smartphone, if you want to get involved, remember the hashtag for Master Face Game, or Game Face rather, is hashtag Master Game Face. That is on Twitter as well as on Facebook. On Facebook, simply Master Game Face. Now the draft. Ito na. For the first pick, diba? Hindi, mauna ka na ulit. For the first pick in this year's draft, Chris Chu, who is your selection? Ito ba? Ayun. Okay. For my first pick, sabi ko kanina, Mark, gusto ko ng big guy para may pantapat sa'yo. Ito, napansin ko, nahihirapan ka pag binabantayan itong big man na to sa PBA. Kasi napaka-efficient niyang gumalaw. May galaw sa loob, may tira sa labas, may depensa, national team player din. Uy, Gilas player din. wow. Isa Pantapat talaga sa akin yan. At dahil kailangan din namin ng komedyante sa team, ang aking first pick, si Kuya Ranidel de Ocampo. Okay na sana pinuya mo ka eh. Okay na sana pinuya ka to. Okay na sana pinuya ka eh. Kuya tawagin nyo, okay. Bro, nakita ko pinipili. Ano mga pinipili? Ah, wala yan. Kasi mga pinipili niya, mga nadali na ng championship.
first pick of Mark Fingris for Team Mark. Wala kayo sa akin. Taga Mindanao to, bro. Taga Mindanao. Taga Mindanao kasi mahilig sa Granada to eh. Bibili ko si Gary David. Granada, wala ka nun. Pantapat to. So yun, my first pick is Gary David. Mark Fingris picks Gary David. Gary David. Gary David is unable to attend today. At may Hindi sila, out of town. Cagayan. Kaya sumasabot yung brand. Pero match up ha. Maganda pwedeng mag-2-on-2 ha. Match na match kayo ha. Pwede. Pwede ha. Sige. For the second pick. Total, pumili ka ng scorer, shooter sa labas. Kailangan may shooter din ang team ko. Siyempre, next na pipiliin ko, isa sa pinaka-deadly na 3-point shooter sa PBA at sa national team. Ayan. National team na naman. National team na, dalawa na. Baka si Jose Rizal naman kukunin mo. Si Rizal, wala si Jose Rizal. Ito, kilalang kilala ko to kasi teammate ko to sa Rain or Shine at araw-araw kong nababantayan. So, ang aking second pick, Jeff Chan. Pinagkakaisan ako, Tol. Pinagkakaisan ako ng tatlo. Kakaisa. Paupo niyo naman si Kuya. Paupo niyo yung Kuya. Pinagkakaisan ako. Bro, puro mga smart kilas ang pinipili ng kalaban mo ha. Kailangan mo ng tulong. Sino tungkulin mo? Panapat pa rin, bro. Ito, bro, panapat to sa'yo. Favorite na player mo to eh. Point guard. Ha? Favorite ka na to, ha? Nagilas dito, bro. Nagilas dito. Gusto ko mong tawagin si Mark Baroka. Ayun! Kobe Free! Panapat ko sa'yo yan! Mahilig ka sa mga tall, dark, and handsome, ha? Ayun o! Wala ka! Panapat ko sa'yo yan! Dapat. Mark Fingris chooses the Coffee Prince, Mark Baroka. Ha? Magbibiraan nga kami. Bakit manda kasi ako? Hindi ko masabi. Sati-sati talaga. Pwede mo na sa kanya. Hindi manda. Oo. Parang Mark, mahilig ka sa mga tall, dark, and handsome. Siyempre! Ganun ako. Kasi tisoy ka. Hindi, at saka pinili. Kaya pumuti lang ako dahil gumamit ako ng master. Pero ganyan din kulay ko dati. Chris, you are on the clock once again for your next pick. Hirap to. Coffee Point guard Prince, din ako. Finals MVP, All Filipino. Kailangan ko rin natin ng point guard para hindi na ako yung hahabol sa'yo sa depensa. Pwede dyan. Alam ko na. Ang aking next pick. Ito, pinahirapan kami doon sa Ateneo Days ko. Pinahirapan kami nito. Ito sa mga pinakamagaling na point guard sa PBA. Ngayon, healthy na siya. Naglalaro na ulit. At alam ko, matagal na siyang hindi naglalaro. Kaya, ganado to maglaro. From Lasal, hindi si Jason Webb. Unfortunately. Kung pwede lang kita piliin. Mas bata to. Mas bata to. Mas Ila, bata. bro. Si Cool Cat, Mike Cortez. Oy, Mark Cortez. Two selects the cool cat, Mike Cortez. Mike Cortez is not here at the moment. Pagkasama sila ni Gary David, nag-aaway sila ngayon sa Cagayan dahil pinili mo good si luck sa Gary. kanila. Pinili mo naman si Mike. Pink, ikaw naman. Okay. Panapatindag ang sino pa ba? Okay. Ang kukunin ko ngayon, bro, is panapat ko rin sa'yo. Okay? Hindi lang kagwapuan. Pati sa ano to, school to, bro. Kukunin ko si Larry Forancier. Para may taga-Ateneo din ako. Hindi lang ikaw taga-Ateneo. Ang tagal na sa'yo. Taga-Ateneo. Larry Forancier.